Tara vlog tayo mga kaaro. Biglaan lang to, as in walang plano, pero ayun natuloy. Sabi ko na nga ba, ang mga biglaang lakad yan ang laging masaya. Samantalang yung mga planado ng isang linggo, ayun, nauwi sa drawing. So ayun na nga, kompleto pamilya. Sabi nila tara may bagong beach sa Lingayen, Pangasinan, Stanza Beach. Syempre ako hindi nagpahuli, ready agad kahit hindi pa naliligo. Pag alis namin okay pa ang panahon, walang ulan, chill lang, feeling ko perfect day. Pero ayun sa gitna ng biyahe, boom, ulan. Sabi ko ay ganito siguro yung mga relasyon. Ang saya sa simula tapos biglaan may bagyo. Uy. Pero laban lang kahit pa sa tuloy ang ligaya. Kasama namin dyan si Jan Khalid. Ang cute kong pamangkin na walang pake kahit bagyo na. Basta may buhangin, masaya na. Pagdating namin sa beach, ulan pa rin. Parang mga problema malalaki pero kakayanin. Uy. Kaya syempre naligo pa rin kami. Medyo umaambon pa dyan kaya kain muna kami. Tapos ayun may balot sa tabi. Syempre bumili ako ng 10 piraso. Sabi ko nga kung walang forever may balot naman. Uy. Nakatatlo agad ako. Si Papa din nakatatlo rin. Nung may natira, bumili pa ulit sila. Grabe, parang balikan lang. Paulit-ulit pero masarap. Ang saya talaga ng ganitong feeling, yung simple lang pero sulit ang banding. May dala pa kaming foods, rice, adobong pato at latik na malagkit na gawa ni Mama. Sarap sobra, yung latik sticky kagaya ng taong ayaw mong mag-let go. Uy! Habang kumakain kami, ayon si bunso kong kapatid, kumain din ng balot, todo kain talaga. Katatlo din siya tapos after nun, bumili pa sila ulit ng bagong balot. Sabi ko nga, grabe hindi na to beach outing, balot festival na to. Ang saya talaga, simpleng handa, simpleng araw pero sobrang saya ng feeling. Ayun na nga, nauna pa si Bibi Khalid pumunta sa dagat. First time niya mag-beach, 6 months pa lang yan pero grabe, pogi na kaagad kagaya ko. Uy! Mana talaga sa tito. After nun, kumain kami nila Mama at Papa sabay-sabay. Parang mini pesta sa tabing dagat. Simple lang pero puno ng tawa, kwento at balot. At syempre, nag-rides pa kami. 250 daw for 15 minutes pero sabi ko, ate gawin mong 20 minutes ha. Pumayag naman. Ayun tuloy, feeling bata ulit ako. Kasama ko sila bunso at ate ko. Syempre yung girlfriend ng kapatid ko kasama din. Enjoy na enjoy kami dyan. Grabe, sulit talaga kahit umuulan, kahit basa. Walang makakapigil sa sayap kapag biglaan. Kaya minsan, wag mo nang hintayin maging perfect ang araw. Kahit maulan, basta kasama mo mga tunay, mas masaya yan kaysa maaraw pero fake lahat. Uy, may hugot pa. At syempre di pa yan natatapos, nagra-rides pa kami nila ate bunso at pati yung girlfriend niya. Grabe ang lakas pa ng ulan pero parang walang pakialam lahat. Sabi ko nga kung ganito kalakas ang ulan, dapat ganito rin kalakas magmahal. Uy! Sakay kami sa rides paikot-ikot tapos si bunso sigaw ng sigaw, hindi ko alam kung dahil sa saya o dahil nahilo na siya sa love life niya. Si ate naman todo selfie kahit sabog na yung buhok niya. Pero sulit talaga, tawa dito, sigaw doon, ulan sa taas at ang saya sa puso. Minsan yung ganitong trip, walang plano, walang arte, pero puno ng alaala at kalukuhan. So ayan, salamat sa pagsama sa amin mga kaaro. Next time ulit sa susunod na bigla ang lakad Chronicles. Don't forget to like, share, and subscribe kasi dito walang plano pero laging may kwento. Uy!